Oh. Ayun yung may alak? Oo. Buhay. Kung mayaman lang yan, guys. Pag hindi kayo mayaman, wala kayo yan. Kailangan mayaman muna. Abangan nyo po guys, kasi bibili po ako ng bagong Ferrari car. Nangangalagang yung presyo ng aking bibili na sasakyan ngayong this year Ferrari car. Pero ang presyo niya halagang 3 million pesos. Shout out sa mga waka ng inaw niyo dyan. Sheesh! That's all guys. Abangan nyo po yung bibiling kong Ferrari. Oh.